finally guys, dumating na yung laundry. Ay, ano ba to? Yung fully automatic na washing machine na in-order natin from Abenson. So, I've ordered PSU 7.5 or 75 GBPL. Fully automatic washing machine. Tapos may free item siya na laundry basket. Yay! Let's open it. Dito pala yung lagay ng tubig. Caution. So, kailangan natin ng adapter. Indonesia. First things first, kailangan muna natin ilagay guys yung cover up or yung protection sa ilalim ng washing machine. So ayan, medyo mahirap siyang ilagay. So ini-slide lang yan guys. Hindi siya ganyan. Then pag na-slide nyo na siya at nakikita nyo yung mga screw, kailangan nyo yung mailagay yan. Kasi protection yan ng machine. Gumagamit ako ng powder, gumagamit din ako ng liquid, power gel. And so, of course, lalagyan natin dito sa... Nakapaglagay na ako ng gel and then yun nangyari. Nag-spill out siya. So, lalagyan ko dito yung powder pala dapat. Tapos dito pala dapat yung liquid. Ayan, liquid powder. Okay. So, power on button, then select the course, kung normal, jeans, speedy, and then the water level, maximum of 50, then kung ilang minutes yung wash, kung ilang beses magbanlaw, tsaka kung ilang beses mag-spin. Then after you select, just press start. So, 47 minutes kanina. 42 minutes na lang. Ayan. Kung makikita nyo, bula naman siya sa loob. Diba? Basta enough lang yung sabon na nilagay nyo. Maganda din na medyo mas marami yung tubig para mas nakakaikot yung mga damit. For me, napakasulit ng item na to kasi napaka-friendly user. And then, ayan, napakalaki ng space sa loob. So, yan, nakalagyan ng mga bleach, powder, and softener. And, napaka-elegante ng design. Maganda rin yung mga klase ng labada niya. Malinis din naman. And, by the way, add ko lang din, bumili kami ng additional na connection para sa hose kasi medyo malayo yung gripo. So, you can also buy like this para mas maging safe yung water. Hindi siya nagli-leak. So, yun lang. So, by the way guys, ito nga pala yung free na laundry basket. Thank you!